kami, driver niya. Kanawa, dapat kay abang ka. Lahat na tayo lang makatagal. Linado, ilang season ba? Ya. Drive lang yung train. Dahil sa train ba po? 青いやつがある。 Among iba backing 青い train. ところがいっぱいある。見とやこれ。 Ano siya mamat? Alam niya mga music. Lakarin mo ito ano. Lah, roller coaster. Design ng lagan? Minsan. Bigaon. Patay pa ka ng bigaon. Punta kami patay ba? Baka may sale ngayon. Nakagawa ka sa bahay eh. Aqua City. Aqua City. Ano na lang? Okay naman? Tara. Sige, bye. Tapos na.